Muti babanay, naggalas, sila tarupam. What? Sige, damdama lang, sumaukat ta, makababa lang kung nalarot ka niya mo. Bumastik ta, bagis mo kung nalarot din. Aging uuyong ka man ng manong Andres. Badikan to pa'y mabaling kinimanang, bumaba ka man ta, tag dinandukan ta. Sa banat to, napay ni manong mo pa lang tayo isay. Salatan ta, sakter ti baba, tag ginubaltan. Oh no! Jak pumat patol ti baak, ado pa'y ti maramanam. Kahit ko erdi nga tao, nakalaslas to gay. Kasi sa bana na umumangyawat ni Panaw. Oh, partakam dito na eh, dato'y bagyaw, ni kapita ti bubungnan. Sibog ka na sibog, tutula ka ruday. Arita na po, di lang makatututor. Nakapaybayag ka mo eh. Kinagsibuwak pa yung rod. Nalaki din Andres na yan. Sibog ka lang, sibog ka tatabagyaw. Mati ata ay may isa, ay nalapad. Tipang murdo nga tao eh. Atay? Wow, nata. Ninat. Sige, babali natin. Huwag na tukol ta ko na. Wanan. Tukol mo pa. Aray ko, nagimak na ipit. Narunong ka. Taka, gigiyubong ka. Awan mo, tulo na nga. Pagtudo ka na yun. Yapi yun. Ni, mayat sa'yo araramidin da. Ang pahay niya araramidin niya oh. Makikita mo lang nga rod, nagdamag ka pa. Parta kami tagiubo na. Karatan na eh. Alam mo na. Baka maabutan taman, bagit to eh. Kailangan niyo tulong. Wow. Kanan. Supay nga pakanan na kalibaak. Supay nga pakanan na kalibaak. Inagtupay mapasawuran. Sawuran na kapay. Kagawi din. Kalagsalsuy din. Habang alam na minsan na. Badinak man ni pagpada kanya manong Andres. Pasikil ka lang, pasikil. Sumumbap pa'y lang. Kaya mga sikat aramid ang abamban di tayo. Iyaplag ka dito yung guide. Kahit mo damaramid mo, yung bataris Katimamin nga, bagay ni Tarzan ito yun eh. Pero din natin bubong nga to eh. Huh? Diyan ka mumulay. Yaban nyo lang tarsanan, taso natin mangikat na baging na. Ako magkama mong aramida, hindi ka pala tagawid. Paspasali ka na dito eh. Tadi, Amo. presenta ka eh. Di malagayam kayat. Pikas na ti trabaho yung. Naggagadday ti sapang na. Nayadimit mapulpuling anak. Mangisuro ka kay kurang or dati Panaw, pinagkasami lang. Tsaka, apay ta dumil na dilaw ka, apay singatagyan ito eh. Nagpangit garod nga kitan. Nagsakit ti mata. Slawang panunot na gararamid. Lo? Andres, nagpangay ka no ramit mo. Ukis si sama mo ulit naman yung bagam. Kaya mga tabyugag taulam. Kagpay sumot manong Andres. Aging lalaking kanto, mabadin mo tamo. Pagpadam gamin, tarubam da ramid mo. Nakagalgalas. Beng, makababa na talaga to. Kitaom, agkabi mo, tagiwa mo, wala nagaruday. Kaya bumaba ka gamin kita may aramid mo ti babanay. Naggalas, sila tarupam. Nakaw! Nagalas ka kanong na talaga Andres, irurumin na kan. Hindi di bagbaganan eh. Sige, damdama lang, sumaukat ta, makababa lang kung nalarot ka niya mo. Bumastik ta, bagis mo kung nalarot din. Aging uuyong ka man ng manong Andres. Badikan to pa'y mabaling kinimanang. Bumaba ka man ta, tag dinandukan ta. Sa banat to, napay ni manong mo pa lang tayo isay. Salatan ta, sakter ti baba, tag ginubaltan. Oh no! Jak pumat patol ti baak, ado pa'y ti maramanam. Kahit ko erdi nga tao, nakalaslas to gay. Sika talaga ti trip na Andres, sa banat to eh. Sige, ibay makababa na to, manupay atat ta, ikabil ka. Duwa lang eh. Sige, duwa lang na. Tantaman tila yung damdama. Nagbayag ka ng Andres, may ninipa ka kahit kung palang utan. Kisti sa banat ting ubingin. Dakil ti natugaw na talaga ti Andres. Kaya naging bayaw mo pa yung minataw. Sige, ayos lang, bibay gana na sa wata, kitak to mga babata kita. Martakam kidit ta, naggalas matlata ramid mo na eh. Na Andres, lasatan. Uy, nasa ato yan. May salangan na yun, makababa ako.
Kista ba maubing ah? Kita man talaga lang mo. Tatay ka pa eh. Marmaruam kan. Okay, pantakamta. Nagadulakit dito sa umon, Andres. Bumaba ka kititan. Yan, Andres. Nagbayad kan. Dapat papanak na eh. Ato na yun, alpasa ko. Ray nagtan. Partakan! Kasi sa mama, ray nakap. Si Bam. Partakan! Yan. Hoy, Andres! Patulan na pa lahat. Nyalakit din.